Good afternoon sa lahat ng viewers ng Mitch Frondoso channel. So, andito tayo ngayon sa Virac Port. Yan. So, ito po ang Virac Port. Dito isinasakay ang barko ang mga sasakyan. Pwedeng mga car, private car, pasahero. Pero ngayon po, wala pong pasahero na sasakay ng bus kasi walang bus na bumabiyahe. Pwede lang po ang private car. So, isasakay dyan. Nag-inquire po kami, pwede nang makabiyahe provided my health certificate and travel pass. So, sa ngayon, pasyal namin kayo dito sa Virac Boulevard. So, ganito dito kapag hapon, mapresko. So, pwedeng mag-walking-walking, jogging-jogging. Pwedeng maupo, tumambay, magpahangin. Yan. So, ayan po. Yan. Okay. Yan. Oh. Nice. Nice view. Nice place. Yan. Ang Virac Port. So, I'm with my cousin. So, andyan si Pinsan. So, relaxing. Naglakad lang kasi kami kanina. So, nakarating kami dito. Very relaxing. Yan. Hello! Nabawasan bilbil namin. Kalahating kilo lang mahaba ang nilakad namin. Pero pagdating dito, tumambay ka, maupo ka. Very relaxing. Yan. Pwede ka dyan maupo. Record ito. Kasi yung live ko kanina putol. Hindi ko alam kung na-post. So, magre-record ako. Maraming nag-walking-walking. Ano gayon? Ganda, oh. May mga nagdideng. Yan, oh. Wow! Yan, oh. Yan, guys, oh. Ganda. Picnic. Yan, may kain-kain. Oh. So, ito po ang Virac Port. Bye, guys!